Ay na, sabi imanon. Ngumawampay lang data salit na ubing. Magpinag di manok, tamo na tagapon. Nung nisalbagan na mo talaga tagawi doon, ana. 2,000 years later. Narabiin ako. Paguntan na ni mama kito'y. Diyos ko. Ba't ka na panulong pa tinagamit, salbag? Kaya niya orason? Ana? Alas 11? Dapat tinasayat na ubing agawit kasi ng oras? Ha? Talit ka hindi. Magpadadag di manok pa muna tagapon, si Kangay. Rambang ka kasi taubraang. Alas 11 kang agawin. Kasi nakalagtatakaw ditan. Awan titaw ditan o kalsadan kasi ka pala katatapawalang-walang. Nga nag-ubrang ditawar. Napang kami lang nakipista. Din pala inamit aning nga badong dito, di ka nga nagjanan, ana. Kalwa mo ni Ansyang. Amo maganda agawit, gumakas kasi ng orasan. Nga, tinagnamay tibiyag na dati nga obingan, ana. Ana? O, nag-ubrang to, tiblayon, kung simusong ka pa tibiyag. Saan ko nakaraing dati ng obin? Ito na pa, nagbalas dito. Bagtit siguro. 2,000 years later. Kasalanan ko ba na mahuli sa'yo? Di alam kung saan pag-tututunggan ko. Na! Naglabat ako pininana. At naman anak ang natatang nga ubing nga talaga din. Makapakigtot anak, guri-guri sa detoy. Ha? Udot. Madin sa 2,000 years later. Kaya di ba obrang salbag? Nagagkatataan ha? Wow! Ate, guri-guri ka? Nagsakita ulong? Nagsakita tiyan mo? Ana, ada kaya mo? Uy no, dala ito papanam. Mama mo to. Pagdaragam datao, kamang kastaan eh. Lumumag datao ang trabaho, dilawid nyo. Ngum na makita yung silsilpon datao, kasi kadagil ilan. Ngumaraw nga kayo. Kamatang tawa sa mga duma mama. Makabagtit ka. Ana, salbag? Manay pa din gana nagsapan gana tatangalas doon kapila kang bangbango dita. Nakitubram ngay. Ada pa ba mga balak mo nga bumangon dita win no? Uray mo tulodang kati makan mo dita ulit ko mo na. Lo patagaya mo. Oh! Yung kiniranan kasi ako to dungdung na ana. Alam ni mama nag-OA. Nonchalant pa gamin mama di mamudiyay. Ano nga nonchalant ay pagbagam? Nonchalant nga tila papausom. Nonchalant to pero tarupam. Di Google mo mama data nonchalant net ibig sabihin na data. Nga nagdaingon ta sa patibaon na nga mang Google data nga nonchalant to. Nonchalant mama meaning na adya awan tibibiyang ko kasdya. Ay, pagayang piniling na nonchalant, okay na ma. Tapos ma, kasilpon ko! Ang galing pakibibiyang mo nonchalant Nonchalant. Ma, pampalang data silpon ko nga eh. Nonchalant gaya ma. Hindi, tatatang mo makita si nonchalant. Mama ma, niloloko lang. Ang gayang bibiyang mo na si ka. Ma! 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 Madim na ako. Balayan, oh my God. No kaya ilaang mati shoutout video kan birthday greeting kat i-follow nak lang di Facebook kat i-message na kon ata no may send ko kanyam di video tapos isend mo to matag di TikTok mo no may follow back ka ane. Salbag may ka dito yung mga ano papa o di dito pa mga makahintinaw si ka. Mama madamdama gamin ay gra-arabi dakti video ko di man kalat pagamin ditan Kami kasi ay pinag-arabi ti video ay ka pinangalan. O may ka mga dito yun no par dataro pam dita nakalibrigat ka ngay ayaban si ka no pinangalan ana. Magkumamon na makainaw ka matang ka mga makainaw no sa katubad na mga mama man nakaingot ka mo mga grabe dak video ana pagpatasin taglamot nakita ka lang aglamot magbati niya matagyog sa buko ko di man kalat tagamin di taan ni mama mo ang mga taray data kaldiro when the nights are knowing or so cold utog
Masapay. Pudot pa nagbomba man, di pinagtigos ko. Oh. Ay, no, may kaman dito yung salba kung kininan, nakapudpudod lang, tumanari ka dito. Ano, salit ka nga, ubing. Oh, yo! Ata, nagpapaanaw itong kukom dito. May kaman dito, nakapudpudod sika. Agay, ayaw maklaw. Nakakadagbulan, Julen. Nakakadagbulan, ayaw ka dito, kapudutan. Hindi kaya. Gunggo na. Na, dapat sa tibagbaktig niya. Nagtangkod pa uyo. Kaya kapilang anawaon dita. Ano, examit ka ba ya?